Ayan guys, oh, buhay na buhay pa yung chinchanso. Grade 1 pa lang ako. Nakikita ko na yan, chinchanso, mina. Ha? Grabe, oh. And Miss Beatic lang 2023, di na sa kuan. Miss Pharmacy na siya. Hoy, kabay sa sa niyo content, di ra di ho. Nga der. Yo. Tawang-tawa. Dara ko sila niyo bonus niyan. Ayan, welcome back mga guys, mga kachapsoy. Yes, yo, break it down yo. And for today's video, tayo po ngayon ay pupunta ng bayan para bumili ng gatas nito. Ari. Bibila namin ng gatas, tapos ng dipper, tapos ng ano pa mamang babalyo na iba? Wipes. Ayan, yung maraming asawa, wipes. Ayan o, bibig. Nakapamasyal na naman ang aming bibi ah. Ayan mga kachapsoy, welcome back sa aking channel. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, ako po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula po dito sa bayan ng Laoang, Northern Samar, na maghatid po sa inyo ng mga good vibes, kwentuhan at tawanan. Yes yo, break it down you. Ayan mga guys, at ngayon po ay papunta po kami ng bayan, opo, para bilhan ng gatas ang aming bibi kong dahil ubos na po ang kanyang gatas. At kapag hindi kami nakabili, naku, baka siya ngayon ay magsanaw. Ayan, comment down below, sino po ba sa inyo ang nakakakilala ng sanaw? Ano po ba ang sanaw? Comment down below mga guys. Mga batang 90s at mga sinaunang panahon pang mga tao yung nakakakilala ng sanaw. Uy, hindi! Natutulog ka na naman. Bakit na ganyan? Diba ang sabi mo, sama-sama ikaw sa pamamasyal? Huwag kang tumurog. Wag. At ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa bayan ng Laoang, Northern Samar. At yung nakikita po ninyong 4 wheels, yan po ay amin. Pero mas pinili po namin ang sumakay sa habal-habal para maranasan po namin kung paano po ang sumakay sa habal-habal. Charing lang po guys. Pero mali natin mga guys, sa suporta po ninyo, balang araw po makabili po tayo ng ganyan. Yay! Salamat! Ito naman dito mga kachapsoy, ang pampublikong hospital ng bayan ng Laoang, Northern Samar, ang Gibitan Memorial Hospital. Yes yo. At syempre, malapit na po tayo sa ating sadya. At hindi pa rin kami tinatantanan ng sasakyan na yan, oh. Hindi kami tinatantanan, hindi kami ang nasa likod. Ayan guys, papunta na tayo ngayon sa Barangay Baybay, kung saan po ito po ang sentro ng komersyo at doon po tayo bibili ng ating mga pangailangan. Ayan, yung ating binahe po mula sa Barangay Magsaysay at ay 8 kilometers papunta po dito sa mismong bayan. At syempre nandito na tayo guys. At syempre mega love shoutout po doon po sa mga Warayno na namimiss na po ang Laoang. Ayan, nandito po ngayon tayo. Syempre panoorin nyo po at pa-share naman po ng ating live. Comment down below kung ano po mga karanasan ninyo dito po sa aming bayan ng Laoang, Northern Samar. Masama o magandang karanasan man po yan, paki-comment po para po mapag-usapan natin. At syempre mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Laoang. Ayan, shoutout po sa inyo. Pagbati po galing sa inyong nag-iisang Maestro Waray. At ayan mga guys, ito po dito ang Barangay Baybay, ang sentro po ng komersyo ng bayan. At dito po ninyo matatagpuan lahat ng inyong mga pangangailangan, tulad po ng bigas, pero wala po ditong tag 20 ang kilo ng bigas. At syempre mga guys, doon po sa mga angot, at sa mga angot talaga. Doon po sa mga naghanap ng mga magmamahal, pumunta na po kayo dito sa Baybay dahil dito niyo po makikita ang pinaka mababait. Ayan oy, mga taga Baybay ha, prinumot ko na kayo. At ayun mga guys, mga kachapsoy, nandito na po tayo ngayon sa Annabel's Pharmacy at dito po kami bibili ng gatas ng aming baby. Ang sabi ko sa kanila, isang karton lang dahil wala na tayong pambili. Baka meron naman kayo dyan mga kachapsoy, comment down below. Syempre dahil kung hindi, mapipilitan talaga kaming sanawin yung aming baby. Hindi na babagos mo no? Ha? Grabe oh. And Miss Beatic lang 2023, di na sa kuan. Miss Pharmacy na siya. Kanda kung karapat dapat ka didi. Pabasaw ko sa resita, unina.
Ano ba yung nido? Oh, mag-try kitsan. May akong nido. Nido. Waray. Laktom lasing buna. Sige lang, mag-try lang. Di ka Hayoy, bakit ka lumuloob? Huwag kang humutok dyan. White. Di ka mawaway. Mawaway. Maaluhin na ano, oh. Huwag kang maalo, mamaya. Abangan mo, ha. Ayan guys, nandito kami sa Annabelle's Pharmacy. At nandito po yung mga may-ari ng Annabelle's Pharmacy. Ayan sila, oh. Mga may-ari. Ha? Ito man, 105. Andara ko. Pero ay nakabugos. Kuha nito. 50 lang, sir. 50. Ito man, 80. Ay, whites. Hindi, bali 9. Ang 50 kabugos, pero ang presyo. 70. 70? Di ka nawa na. Ito man. 105. Didikit talaga, mama. Be practical. Pringatin. Oo. Di ka na ano pa. Wala. Inga, tubig, kuya, di ka siya doon talaga. Bisang kat simitad na kay Ala, sige, itong lao. Yan lang. Oh. Wala? Sure? Oh, wala na. Hoy, kabay sa disan niyo content, di ra di ho. Nga, der. Yo! Tawang-tawa. Dara ko sila niyo bonus niyan. So ayan guys, bili na po kayo dito sa Annabelle's Pharmacy. Mayroon po silang mga gamot dito sa Rayuma. May gamot kayo dito sa kahirapan. Oh. Ayan, sa mga hindi magaganda, bili na po kayo dito. Meron po sila ditong pampaganda. Ayan oh, yung sikat na chinchanso. Ayan guys, oh, buhay na buhay pa yung chinchanso. Grade 1 pa lang ako. Nakikita ko na yan. Chinchanso, Mina, Perla, yung kampas. Uy, pati ini ho. Nakikita ko niya sa Klula. Mina. Oo, may nan Mina. Ala, sa Klula ito, no. Perla, may palag po. Perla, yun pa. Grabe, may yan pa mga kadaan ng mga... May nga ni Mina pa siya. Bubom! Guys, thank you. Sige, shoutout sa inyo. Ayan, shoutout guys. Anong pangalan mo? Kanina pa kapag maalo. Ayan, shoutout kay Erika. Siya po yung may-ari ng Annabelle's Pharmacy. Ayan o, ito yung kanilang logo. Annabelle's Pharmacy, mag-inaano kayo. Si Erika ko ng tagyaon. Kujik pa nga. Ito pero sa ito ako, Kujik. Yes, kaya man, nahabol pa sang kujik. Wala na kanyang pag-asa na ano. Pagmumukha mo. Yeah. Ako nga, wala akong ginagamit sa buka. O, tingnan nyo, kinis-kinis. Ang dami-daming mga ritual. Ayan, bye-bye. Sige, habol pa kayo. Kaway-kaway. Ayan, muli mega-love shoutout po sa Annabelle's Pharmacy at pati na rin po mega-love shoutout po kay Miray Tinidero at happy birthday kay Mika Lynn Orsolino. Ayan, sa aking hipag shoutout sa iyo, Mika. God bless you and yes you. Maka-engage ka na sana ng 2 hanggang 5.